Ayan, luto na oh. Ano? Tayo sa unaan. Ano natay? Yan! Yan. Anong pattern? Hawakin na tayo. Montage, kalahating mo. Hawakin na yan. Itas na sa rin. Itas na sa mga kakadiyat kami change out. Dinili. Wala, doon na sa'yo. Wala, sudo ka. Hindi mo sana kabayad. Sa gamig picture. 1, 2, 3. Ayan po, good morning, good morning, good morning. Good morning mga kaparing Jason. To all viewers, to all sponsor, silent viewers, mga anonymous sa sponsor. Good morning po sa inyo lahat. Ayan po, araw ng Sabado, August 15. At ngayon nga po yung kaarawan ni Hailey, yung aking anak, o ni Kaiha. Ito yung kaganapan ngayon dito sa bahay. Ayan. At bago natin tapusin yung vlog na to, gusto kong pasalamatan yung mga anonymous na nagbigay pandagdag sa panghanda ni Hailey. Yan. At sa kanyang karawan ay 11 years na siya. 11 years old. Ito yung handa, ito sisig, palagay sa igado. Ito lalagain, may tanghalian, pata. Ito naman, igado. Igaduhin, pansahog sa pangbihon ba to? Yan, mga sangkap ay lalagay. At siyempre makalat pa, mamaya malinis na yan kasi nagpiprepare. Kasi Ami, Bibi, happy birthday. Salamat sa kanila. Thank you po. Siya nagbigay dun sa mga pandagdag sa handa mo. Thank you po. Iwa mo. Thank you po, Wawa. Ayan. At yung alaga namin. Katanawanay pa lang sila Evangelist. Kapatid ni Papa. Si Mama. At ito giniling. Palagay sa spaghetti ma. Palagay sa spaghetti. Yan. Ito gagawing dynamite. Yung Shanghai lalabas na ba? Ito yung mga ano lutuin. Nandyan. Yung bihon nandyan saka spaghetti. Yan na. At nandun, punta natin sa labas yung nagsasaing. Nandito na sila. Pang biste. Palagay sa igado. Saging saba. Yan si Naing. Saing si Papa. Si Papa. Papa, bakit sila ayaw kumain? Yan si Papa. Ano na pa? Amo na? Yan. Ilalagay sa sinabukan. Lipas. Natras ko muna yung sasakyan dito magluluto. Si May Bubong, wala na yung dirty kitchen ko. Dito nagluto sa ano. Eh, bilang niya kumagod yung DMing mo. Ang saling maranggo. Ha? Kasama kinini Adi? Kumanda. Ganda. Magbibiste dito. Simple lang na. Simple lang na biste. Ayan na. Chipboy Loguro. Chipboy Loguro. Wala na bibutan na sa kuwan. Alright. Hotdog. Panlagay doon sa ano. Mamini. At nakasaing na rin si Papa sa labas. Balikan natin dito sa labas. Yan, kaldero. Lagaan.
Kain ka lang. Ito, sinaing. Sinaing. Paglalagaan ng pata. Mais ilalagay din sa pata. Sweet corn. Ayan po at tuloy-tuloy pa rin yung pag-prepare. Ito, repolyo para sa bihon. Yung kapatid ko naman ay nag-i-slice na ng mga tinapay. Mamaya tutusukin yung hotdog. Ano gagawin mo dyan? Dynamite. Ah, yung dynamite. Ubusin na yung para sa dynamite. Oo. Siyempre, hindi ka natin balikan sa... Balutan mo yung kamay, mainit sa kamay yan. Ready Ready ang person na to. Hello everybody. Minamarinate na ni Papa yung ating higado. Ugasan? Agusan pa panlagay na ano pa? Agusan ano to, so pinya. Agusan di pineapple. Nabasa. So tomato sauce pa tadi ah. Panibasal. Di, meron. Sauce ba yan? Sauce ko sa tomato paste. Fried. Ano talaga? Ada tomato sauce. Tomato paste. Tomato sauce, tomato paste. Yeah, so kung marino. Yung rino nandito. Kung may tatay ko kung gano'n na ito. Rino. Darwa ganito. Oh, darwa. Ilang na darwa. Oo. Ang dalawang rino. Kalderita ba ba? Kalderita? Ito ko na kaya Ano na lang? niyata. May ano dyan? Peanut butter. Ayan, kung Peanut butter, kalderita. kaligit-alig. Kalderita. Marinate na. Ngayon, pagkagano sa taas ng tubig na. Ha? Ano ko na? Ayan at okay na yung sinabawan. Dami mo. Nandito na. May sweet corn pa yan. Sweet corn. Ano mo? Kainan na. Ano mo? Ay, kuhan ba? Ayan na. Kainan na. Nandito sila. Pinsan ko pumunta. Amoy. Nandito. Nandito na sila. Nandito sila. Sorry lang, timot mo. Ay, magrarakop ka mo kiton. Ayan sa magiging rungawiton sadi. Dito na sila dyan. May speaker na dala. Iwanan? Expert na kami sila namin. Patay na. Kain na. May nakamo. May speaker. Pwede yun. Yan, papakuluan dun sa ano, spaghetti. Pwede na ron, ma? Pwede na doon, no? Tigpa ka na. Yun. Dito ilalagay yung spaghetti, papakuluan. Ha? Sampulo. Rugan ko na? Punoon na? Buhay na? Ha? Yung dagdagan daw. Baby, maligo ka na. Ari. Baby.
Tigbakara dong. Kuman kuya dyan. Wala na, wala pang uli. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards. With only hearts. Yan. Dito na ako sa bahay. Tao na naman sila ng aki, pati na Espiritu Santo. Dito na ako sa bahay. Madi mo binuhay yung dito na ako sa bahay at kakarating ko lang. Naiwanan ko yung GoPro kanina. Yan na padasal kami. Pasasalamat nung pag-opera kay amin na okay yung opera. Ito yung cake. Binigay ng ng sponsor. Mga anonymous natin sponsor. Maraming salamat po sa inyo. Ito na po yung cake. Okay pa yun? Yan. Ito na. At ito yung pina-customize. Alright. Happy pagod. Ma, kumain ka na, ma? Yan, punta tayo dun sa nagluluto. Ito na, dito na. Spaghetti. 7 kilo na spaghetti. Ito na yung sauce. Bonjing. Ako si Bonjing.
Si Alamid. Nuna? Nuna? Ha? Yan, si Alamid. Hi, Galin. Oo. Baba mo muna. Baba mo muna. Ay, kumukuha pa lang. Kukunin pa namin. Kukuha. Wow, kukuha na. Kukuha na. Video naman ito. Ayan na. Nakuha. Tadi sa kutsara. Sige, kapit na. Bigyan na bago. Kutsara pa. In this house Man maray. Yan na, haluin na yung spaghetti. Tuloy spaghetti sa to. Magugusangan kan? Tuloy spaghetti, tuloy kutsara to. Tuloy spaghetti sa ito. Maka-upload sa ito ka na? Oo. Ha? Kasi lang ito ka na. and when you go, I will fall back apart. Yan na. Hinalo na ni Alamid. Siya talaga hinihintay niyan eh. Daming ano, sahog mo. When all good intentions only got in the way. Tapos na magluto ng spaghetti. At susunod naman nila yung ano, itong bihon, pansit bihon na yung sunod. Ayan na. Pansit bihon, nandun yung mga sangkap. At yung kalderita, ay luto na. Kunti lang na kalderita. Ayan na. Luto na po siya. Ayan, si Papa nagluto. Maraming salamat sa kanila, sa mga tumulong dito. Ng pamilya ko. Ayan. Nandito. Kapatid ni Papa, si Bayaw, si Papa, pinsan ko, mga kapatid ko. Ayan. Bali, kami-kami lang dito yung nag-ano, asikaso. Ito na yung bihon. Nakagat sawa. Ha? Nakagat sawa. You cannot learn what you never Kaya ka na ima. in this house. Pati pa na ako. Yung karne. Batang ko na. Sabayan na kari ka na. With only heart. Tiga do. Tapos muna.
Nagigis na agad si Ami. Yun na. Yan. Yung cake. Iabot mo iya kan mga karahayan asin mga balaog na sa iyang hinahagad at minamawat kung magkakanigo sa purong nakamurawayan Diyos sa imong kaumawan asin sa karahayan sa iyang balagaw. Yan, punta natin dito si Ami sa niluluto niyang carbonara. Ano? Kamusta? Okay? Okay lang, basta Pagod na? ganito ang itsura natin si Bebe. Tingnan mo na. Super happy. Maya, ligo na tayo. Yan, si Hailey. Ano na? Happy? Dalaga na oh. Dalaga na. Dalaga na ang baby ko. Dalaga na ang baby ko. Yan, at ina-unboxing na yung sa kanyang cake. Dahan-dahan. Dito ata. Dito oh. Dahan-dahan lang. I-unbox niya raw kasi bibidyohan niya. Dahan-dahan. Tanda na mayon sa panagay na kalakit kuminataw, mahiling kita sa luwan, paano kanino, paano kumuhayan sa aming panagay niya, kamuyan na paraya, kami sa ikong bulungan sa ikong Kadimon mo naman iwan siya na sa malasa. Naka-stapler yan na. Panagkakaupang mo yung lana, malasa ko ang ilalila. Kami sa ikong bulungan kami sa ikong malasa. Kalakang niya mo sa kaya analya ni Ramtambot. Dito na sila. Galing na buwa. Kama sa ikamunduan, anilya mong mambansay, murabod mo mambansay. Tulong sa may kasakitan, Gawing 18 years old. narakan sa mga kami sa imong bulungan sa May regalo. Yaman ang sa mong pagsabi, kung ganito ang paglalaki. Pinanudan na nila. Ayan at tinanggal na. Tanda ko makuling dagat. Hindi kailangan pa yan. I-ano mo na yan. Hindi mo ang galasag kang samuya mga kalasag. Pinulong mo. Pakat niya mo sa langit. Kira ka man na. Kaya kaumana. Ang sa imong nilalya. Kami sa imong bulunga. Ang sa imong matalagya. Uyan din makulanan. Gano'n lang ruta. Hili. Kami sa imong bulunga. Kami sa imong malagay. Okay na yan. Ang tipo na. Santa Maria Tumori Musir. Open na rin. Open na natin mga cake. Ikaw na mag-open. Ikaw na mag-open ng mga cake mo. Ikaw pero dito mag-open ng mga cake mo doon para masaya sa lasa. Oh, which one? Senyor, kami sa patuloy. Which one muna? Oh, okay na naman. Sige para mag-open. Senyor, kami sa Dali. Ayan yung kagabi. Pagagabi. Dedalhin ko yung kada kong sinigap God bless. Amen na tayo sa nasa Ma! Ma! Sige na. Gunting na yun. Kaya may karadagan. Di Maria Purisima. Di Maria pagdadali sa bako. Pag namin sa paapit ka.
Approve. Approve. Matagal lang di hindi tayo kaya minsan. Sige na kang okay lang. Paparadilos na to. Wala akong gift na cake. Mi, tapos na si Aning ni pa. Kaunon. At iligis pa lang daw. Ayan po at tapos ng magdasal. Mi, pakaunan mo na si Aning Ning. Ito na yung mga cake. Kaki. Ilos tanda nakihilig. Mm. Pandesal. Ano pa? Pili pang last. Ito pa. Yan. Mayroon yan. Ito din. Tissue. Pindihan ni mo. Tanggalin mo. Ano mo pink yan? Tanggalin mo. Madali mo tayo. Happy ka na. Happy birthday. Mas maganda sa birthday. Aesthetic kaya. Okay, salita pa ba? Tayo sa unaan. Ano na tayo? Yan! Yan. Dapat, anong pattern? Hawakin na tayo. Montage. Kalahating mo. Hawakin na yan na. Itas na sa rugby. Itas na sa mga kakadiyat kami change outfit pagi. Tapos, abong magsando. Gusto pinag mo mga ito. Anong tawan? Yung isang one pa. Yung isang kamay mo dyan sa ano. Layat Kita na yan. Ngayon, laso naman, laso. Nakamaya pag-squaded ka, happy birthday. Hindi lang okay lang. Basta itas na. Hindi ka kasi nagsabi doon sa mga mo, classmate mo. Nagpicture sa ano. Kami yung mga classmate namin, in-invite namin. Bakit kayo ang my birthday? Masyadong takpan yung Bibi mo kakatakpan yung mukha na. Ganyan mo lang itataas. Bibi. Yan na yung bihon. Kana sukar kung gamitin ako. Ayan, luto na oh. Luto na yung igado. Yan. Sorry sira. Nalin, ha? Ayan na at may mga tao na sa labas. Yan. Huwag na nating videoin sa labas kasi para hindi mahiya yung mga bisita. Kumbaga pabiluhin naman natin sila. Bigyan natin sila ng respeto para makakain sila ng maayos. May mga tao na sa labas, maraming tao na. At ibubulong muna ni Bibi yung cake niya dito. At yung may cake na rin sa labas para na yun sa mga bisita niya. Ito sa kanya raw. Yan. Blow ka na muna, nak. Paluwayan mo mura-mura to. Kuha kayo dyan. Ako nagtug. Ako Paprika. tutugtog to. Ay, kaya copyright. Tapos mag-open ka ng Paluwayan mo muna. Gawin mo naman ito. Yan. Ayun na. Ikaw baga. Ada. Sila ko lang nagtutugtog. Yan na. Di ko na ako. Siya ka. Akla ba O, blow na. Sindihan ka rin ah. Yung 11-11. Shopee. Shopee. 11-11. 11-11. Mulay na. Libin na ko rin kayo. Ang daming kalda. Hindi ka lang mag-uto. Yan. 11. Ang daming ihipan mo. Oo.
Kuha ka na lang ng pamaypay, isahin mo na lang. Saling-saling. Amo talaga. Ganun. Sige mo na agad. Naninuti yan? Di, busaw. Ang ko naman bulo. Ay, tanbay, likad ako. Ha? Happy birthday kaya. Dako lang. Ay, nakita na yan. Ready ka na? Yan sa kandila. Ma, sakban ninyo dama. Pag ko nakalugaw na to. Parang, 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Hey, hey, Happy birthday to you. hey, hey. Me. Happy birthday. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hey, hey. Happy na birthday pa. Ha? Ano? Blow. Lapitan mo kasi. Lapit, wish. Tapos ismot. Oh. sige. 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 Ihipan mo. Wala. Oh. Happy birthday. Alin nun na plastic? Pablo mo na yung nak. Tao. May pants na yun. Pinsan ko. Yo. Yan, pamangkin ko na lang yan. Yung pinsan ko. Mama niya. Dosi. Ayun si. Punta ko sa mga si Dosi. Balo mo na nak. Wala pa ito high school next year. Nak, blow mo na nak. Ay, ito. Oh, kanta na. Patugtong ko happy birthday dyan. Happy birthday. Hey, hey. Happy birthday to Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday to you. Hey, hey. Everybody sing. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hey. Happy na birthday pa. Hipin mo na. Are you having fun? Happy birthday. Si Papa. Uy, katadaan ako lipstick. Dali na tadaan ako ko. Dana. Ako sabi. Papa. Ano? Next time sa di ka. I think kuya sa ito na kuya niya. Tadi ba yun? Bayan. Dali ka ako dito. Kado na. Busog na ba ang hiti mo? Kada pa lang ito ah. Be, bayan din ka na pa. Ato ka pa. Ay, sabi ni Kyuso. Yan, Jirin. Yan, yan kabayan. Yan. Saan din ba? Ayun. Linaw. Kabayan, long linaw. Eric, may na kay Eric. Kay Eric! May naman ano. Nung, may nanong! Makaulap. Nung! Meron na ton! At ang iba naman, di kayo! Daman ludab. Nung! Diyan mo itong ludab! Pwede na ka! Pwede kayo naan! Wala. Sulo ka. Hindi mo sila kabayad. Sa gamig picture. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Happy birthday! Happy birthday! Amo pa talaga sinilyakan ko. Princess, picture mo ako. Okay na. Ilan ka mag-start? Ayan na. Ayaw na tuloy yung bebe. Tulong, sa Ate pa kasi. Oh, kita pa Ming. Talo ni Bibi. Daw ka mo picture. Kita mo ng Si Bago! utro. Kita mo ng tulo pala si Totoy. Kuya Eric.
Ibut. Hindi mo na dibutang. Ay, binutang na. Kung ilubos mo na yan. Oo. Para talaga yan saan? Dami ko basta. May na, kita na mo na. Alright. Wait lang tadi bang score siya po. 42. Ay, ma! Di mo na ipag-akbay. Yes, kamu sa lambang pisngi. Ate, may dali. Wait, ate, lambang pisngi lang naman. Ate, Ili, sa Ito. Tayo, ay binagunta ka dyan. Dali na tayo picture. Saka. Nagpanos na. Ano, ay. Aray ka. Tapos dito diyan. Ang dami pa ako naman. Ibigay na ninyo. Yan na unboxing ng kanyang regalo. Ang feeling. Yan yung hiling niya. Ano to? Crayola. Ayan, pas. Oil pastel. Pang drawing ah. Talawin kita. Biso, sa mo. Bi, talawin. Dali na, dali. Yes, sad ko kay Malit. Gawa rin na eh. Ferrari. Daga yan, daga. Ayan sa request niya sa school. Dali niya sa school. Open mo na. Itry mo nga, itry mo. Yan dadalhin mo sa school. Kasi pinapawisan ka, tapos sunod natin na orderin CR. Dala-dala mo. Sinahiya kang mag-CR sa ano, teacher mo. Hindi siya makasaya dun sa room nila. Nilalak ba? Nilalak. Ba't nilalak? Danahan to? Luwasan na niyang luwasan. Alright. Pwede. BNY pala nito. Bibi oh. Pinabakala naman sa Ayan na. Binili namin yan kahapon. Oh. Regalo ninyo? Regalo nila, baby. Oh, salamat ka sa kanila. Ito naman yung regalo namin. yan. Ay, charger yan. At muli, maraming salamat sa mga nag-sponsors Wow, ayan na, hindi na ng mainit. cake Hindi kay na Bibi. mainit. At sa mga nagpadagdag dun sa sa panghanda. Kaya ganito yung naging resulta ng handa. Maraming salamat sa mga anonymous. Thank you po sa inyo lahat. At yun po, God bless po. At saludo po sa inyo. At yun, at di nyo kami pinakabayaan. At nandyan kayo lagi nakasubaybay. Thank you po, maraming salamat po sa inyo lahat. Ma, pasalamat ka sa kanila mo. Ang bubulato. Salamat ka. So, magalang iba ang bubulato. Yung isa ba? Baka naman yan, ha? Bibi ako. Pwede pa. Mahulog ka. Sagitin mo. Yung sa gilid, yung sa gilid. Hindi mo ko madadarat sa abo. Iligan niya na yun. Sagitin mo. Hindi, ito. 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 Yan, yan. Sagot. Yan, dali. Yan. Pagbalik ako sa cake. Salamat ka sa nag-sponsor niyan. Salamat sa nag-sponsor. Ito no. Salamat po sa nag-sponsor kay Bibi nito. Thank you. Alam mo na yun kung sino ka. Yan. Alright. Kira slicer. Yan. So ayan mga kaparing Jason, isang magandang hapon na nga. Hapon. At yun, di pa ako nakakapag-edit. Tapos dito ko natatapusin yung vlog. Nabisi tayo kahapon at nagtagay-tagay. Daming mga bisita. Kaso yun nga, pag ganyan kasi na may okasyon ako dito, pista o anong okasyon, hindi ko masyadong binablog yung mga tao, o lalo pag kumakain mga bisita, kasi siyempre mahihiya sila. Yan, baka magkaalangan. Kumbaga binibigyan ko ng respeto. Hello. Pasensya Ganun. na po ah. Para kasi 'di ba, yung ibang tao din natin alam, yung ibang tao na pag binibigyan nahihiya o kaya basta ganun.
Pag ganito may okasyon, bira lang o kaya pitik-pitik lang ako. Hindi yung gaanong... daming pumunta lalo nung gabi na po. May mga bisita yung kapatid ko, yung mga... yung sa live, si manager nila. Yan. At pasensya na po dun sa live kasi hindi namin masyadong na-entertain yung nanonood. Gusto ko... Pero marami mo nanood. Sakto lang. Nandun sila Kuya Ruben, si Kuya Ruel, si Kuya Benji. Andun din tapos sino pa ba yun? Si Sila Kuya Tito, Bern. tumatawag si Kuya Bern. Parati yan si Kuya Bern, di yan nawawala. Tumatawag si Tilo. Tumatawag si Tilo. Kaso sabi ko sa kanya, nag-comment din, sabi ko, kung ano, punta ka na lang kasi sabi ko, nakainom na si Jason, hindi na masasagot and naka-live ka rin kasi. Yung cellphone mo baga, yan lang ang cellphone. Ginagamit sa live. Tapos yun, pasensya na po at yung pagla-live po na yun, pasensya na po kayo kung hindi kayo na ano, gusto lang Entertain? namin mapakita sa inyo kung paano kami yung celebrate din paggabi kasi syempre maghapon kami nag-prepare nung isang gabi pa nag-prepare pinakita din namin na yung parang yung time na din yun para pahinga na din kami at makisama sa ibang tao at yun na patagay Mga ng bisita. ano lang, yung saktuhan lang at yung kulit po namin na yun is very normal yun. Hindi yun mga lasing, hindi ganun. Sobrang ganun kami kahit doon kila Nene, doon sa sa lugar nila. Kahit hindi pa naman nakatagay-tagay ganyan. Ganun din kami mag kwentuhan, magkantahan, ganun sila. At yun, napakanta nga ng kaunti. Dahil sa, yun nga, pakikisama din. May bisita din kasi sila. At yun, parati naman yun nandun sa kanila. Yun lang. Na, sobrang nasaya lang. At yun, wait lang. Favorito ko na yung lumpia. At yun. Kaya muli maraming salamat sa, yun nga sinasabi ko na, yung mga nagbigay na mga anonymous na sponsor. Mali po yung anonymous sponsor ay bali 5 po sila na nagbigay, nagpaabot. Kaya nung nakuha namin yung pera na yon ay talagang pinamili ko na kaagad kasi ayaw kong magastos sa iba. Tapos po pala yung laruan nitong bata na binigay ni Kuya Franz ay siguro po sa linggo na lang o Sabado namin bibilhin kasi pupunta ako ng Naga. Dapat nga ngayon. Naghanap po kami diyan sa LCC. Ay walang truck na malaki. Sabi ko kay Ami. Kaya sabi ko, doon na lang sa Naga. SM Naga para maganda yung yung laruan. Kung may remote, yun. Basta yung halagang 2K. O kaya kung alimbawa medyo mahal yung laruan, dagdagan ko na lang. Yan. Kaya maraming salamat. Kaya Franz, pasensya na muna at di ko pa nabibili. Kasi pipili ako ng maganda-gandang laruan na di pangihinayangan kahit mahal. Yan. Kasi kapag bumibili ko ng gamit, gusto ko kahit mahal basta quality. Ganun. Tulad itong mic na to, nung binigyan ako ng anonymous sponsor, natagalan man, pero naghanap ako ng talagang di ka manginginayang. Ayun, nag-enjoy at talagang nag-inom ako. Gusto kong ma-relax kasi daming pagsubok na pinagdaanan. Gusto ko rin ma-relax ma-refresh yung utak. Nag-inom tapos yun masayang masaya at di umulan at nairaos ko yung magandang birthday ni Hailey. Kasi ganyan po talaga, di pa ako nagbablog. Ay talagang malayo pa yung birthday niya ni Bibi nung di pa ako nagbablog. Lagi na ako niyan nag-iipon kahit nung naghahabal-habal pa lang ako. Yan. Nag-iipon na ako niyan ng nag-iipon. Minsan nga malayo pa. Halimbawa, isang buwan pa bago mag-August, may mga pag may sobra-sobrang pera, bumibili na ako niyan ng spaghetti.
Paisa-isa. Pa isa-isa. Hanggang sa dumating yung birthday niya, marami na. Nakaipan. Cake. Lalo po nung 7 birthday nito. 7 birthday ni Hailey. Ay, vlogger na ako noon eh. Si, Oh. pa, hindi. Si, Oh. Hindi pa ba? si Pula. Si Pula ba yun? Ayun, si Pula. Yung nagbablog doon. Nagbablog nun. Upload yun yung Pula. Grabing cake. Sobrang dami. Kung marami yung cake kahapon, mas marami nun nung 7 birthday. Madaming nagbigay sa kanila. Dami. Ano po yun? Yung cake na yun, regalo lang. Yung sa amin lang doon ay isa. Tapos dami. Lahat na Yung pumunta birthday dito. sa lubong na yun. Oo. Yun lang, yun yung pinaka-birthday cake na. Pati rin po yung mga cake na yun, sa mga anonymous po yun na sponsor, yung cake. Sa alam niya na, minisage ko naman, nagpasalamat. Yun. At Ayaw niya kasi, ayaw niyang ano, At muli pabanggit. magte-thank you din kami magte-thank you po ulit kami kasi sobrang happy niya. Kasi yun talaga ang pinaka-pinaghahandaan namin, yung cake niya. Kasi hindi ko po alam kasi hindi siya talaga kumakain ng mga handa. Yung spaghetti? Alam po yan nila nung 7th birthday po Oo. ng anak ko. Kaya madaming nagbigay sa kanyang cake kasi alam Yun nila lang naman yung gusto niya. na cake lang talaga ang kinakain niya sa may handaan. Alam po yan ng mga taong nakakilala sa amin, nakakilala sa bata. Bihon, di rin Talaga hindi kumakain. yan kumakain ng mga... Ang kinakain niya lang talaga yung cake Cake. tsaka lumpia. Lumpia, Yan yun. talaga. Kaya gumawa kami ng maraming lumpia kahapon. At Tapos, yun nga, ilan pa yung cake na nakatago? nagpatago siya ng mga bawas na din yun. Kaya, Tatlo ata. Pero Tatlo. puro bawas na kalahati na lang. tapos yung ano, yung iba, yan lang. Pinabilo ko, grabe. Di lang kasi talaga ako, di ko binidyoan yung Sobrang enjoy ng mga bata dumog. talagang Ganyan lang pag mag-okasyon, bilo lang. Yung gustong kumain hanggat gusto. yung kahapon, yung mga bata. Grabe mga bata. Ano lang, Balik-balik kumbaga, yung cake. buwelo lang talaga sila. Kasi dati may narinig ako na ano, sa ibang birthday daw yung cake ayaw ano. Ayun, slice. Kaya kami, Dito, yung mga bata, pag Alam birthday nila, ni Bibi, alam nila pag na- nilagay ko na yan dyan, kumuha na lang kayo dyan. kumbaga lang, Oo. magtatabi lang kami ng cake para sa kanya. Basta nandyan na yan. Kasi papapiliin namin, ano gusto mo dito kasi liligpit natin para, yun kasi yung talaga yung pinakahiling niya. Nilalabas ko nga yung cake na pinagawa namin yung totlist. Sabi ko, pakain natin. Pinatago. Huwag mo pa ibigay yan sa kanila. Pero ibibigay niya din yan. Oo, sa akin lang yan. Ayun, di naman binabawasan. Dapat yung kainin mo na. Matutunaw yun, masisira yun. Nalagay ko sa... Na, ang ganda, kaya nga maganda. Picturean mo. Sobrang thank you sa Oo. na orderan namin ng cake. Sobrang mura siya tapos sobrang quality ng gawa niya. Sobrang pulido. Ganda. Yun lang nabangasan lang kasi pagtanggal nung Tanggal. Pero Kaya, sobrang quality. naalala mo nung birthday mo, na yung cake sobrang tago mo, na inamag, masisira yan. Kainin nyo na yun. Yan. Sobrang, Basta yun na po. At pakita ko sa inyo yung piniprito na amin. May dynamite. ito na lang Kasi magaling ba? At nagpapasalamat ako sa mga tumulong, sila papa, mga pamilya ko. Ayan, narutong tuloy. Totoo na. May igado pa pong tira o dami. Salamat kila papa, mga kapatid ko na tumulong sa akin kasi hindi ko naman yun kaya kung ako lang. Kaya salamat at naawa ako kay mama. Sabi ko nga kanina, magpa-check up kasi siya, nabinat. Sobrang trabaho dito, nabinat si mama. Tapos kagabi nga, may trangkaso. Tapos ngayon, dinalan ko nga doon, pinuntan ko doon sa bahay, dinalan ko ng isda para magsabaw ako. Inaalok ko magpa-check up kasi baka lumala pa ako yan. Sabi ni mama, wag na kasi galing pa lang daw kami sa ospital. Ako hindi naman kako yan sa ganyan. Sabi ko, kailan pa magpapa-check up kung malala na. Sabi ko, hanggat maagapan pa, sabi ko sa kanya. Kaya pinipilit ko check up pa lang naman para malaman nga. Nabinat si mama. Grabe kasi yung trabaho niya dito.
Hindi tuloy nag-enjoy kagabi. Kumakanta sila dito. Ngayon kami sa labas, kakantahan si mama dito sa loob. May sakit. Ay, nako. Ayan, bibi, dito na. At magpa-thank you ka na dun sa ano. Mga nagbigay sa'yo, nagpaabot sa'yo ng ano. Mga panghanda mo. Mag-end na tayo. Dun sa cake mo. Tapos yung hiling niya sa amin, ito lang po. Napakasimple yun nung hiling niya sa amin na regalo. Ito lang, oil pastel. Yan. Yan lang yung regalo. Pasalamat ka sa kanila. Upo ka kasi napakatangkad mo. Lakasan mo. Ayusin mo yung pasalamat naman. Thank you po sa lahat. Nagbigay sa akin ng ng pera, pambili ng cake. Tapos iba. Sa iba pa. Pandagdag ng mga handa. Thank you pa. Thank you. Thank you po ulit. Nag-enjoy ka ng birthday mo? Sobrang enjoy. Konti. Sa mga nakaraan na birthday mo, alin yung pinakang na-enjoyan mo yung na-birthday mo? Nagbaha. Ba? Anong 7th birthday? Yun yung enjoy ka ng gusto? Bakit? Para makahawak ko yung parang yung nagdagat. Kasi Nung 7th birthday niya kasi, kumbaga, nung umaga, sobrang init. Sa nagbibideo kami dyan, bibideo okay. Biglang umulan, mga bandang... Anong oras na ba yun? Alas 10? Ay, alas 8. Oo, mga ganyan. Mga 8 ata yun. Yung ulan, lakas talaga. Halos 3 oras na walang hintuan. Baha. 8 oras. Ano? Puro mga mag-1 hour lang. Oo, oras nga. Lang. Sobrang bilis yung ulan. Biglang baha. Pero sobrang lakas. Lakas. Umapaw dun sa kalsada. Yung kalsada na patuhod yan. Pinanod yung mga. Nag-rescue pa tayo dun ng ng mga biik. Kaya yun po, puputulin ko na yung vlog. At muli, maraming salamat sa mga nagbigay, sa mga solid sponsors. Thank you po sa inyo lahat. At sana, yung laging hiling namin na sana mas marami pa rin yung blessing na dumating sa inyo. Yan, salamat sa inyo lahat at ingat kayo palagi. Sana huwag kayong magkasakit. Sana lagi kayong malakas. Ingat kayo dyan sa ibang bansa. At maya-maya dito pa nga yung po, kasi magpadasal kahapon. Nandito pa yung patron namin dito, La Medalla. Yan, ganyan chapel. Mamaya ihatid ko na yan. Yan. Ayan, bye-bye. I love you all. Bye-bye.